Hi guys, my wife. She's bored out of her head trying to find something to do with her life. Good afternoon, good morning, good evening Pilipinas. Nagyayaan po kami ni Mr. na aalis. Magkaiba po yung namin plano ngayong araw. Kaya gustong mag-cancel ang appointment kay Roxy kasi si Roxy may appointment sa groomer. Dito na nga, nakarating na kami dito sa PetSmart and siya yung lalaki doon na nagpunta sa entrance. Cancel daw niya kasi hindi siya makarating doon. Anyway, ang bilis niya nakabalik. Ang plano ko magpunta sa Home Depot kasi may bibilhin akong stain para sa aming sahig sa front porch at saka sa likuran. At si Tammy, sabi niya gusto niyang maghanap na naman ng brakes pero wala silang sale na brakes na guys, mahal, sobrang mahal. At ito guys, hindi ko alam kung paano ito alagaan. Gusto ko pa naman ito, matagal ko na itong gustong bilhin. So parang wala talaga yan sa akin, parang nahirapan ako, parang naisip ko baka mamatay. Mahal pa naman ito, $30. No? May special na lupa pala ito, no? Tignan nyo, no? Mahal din ito guys. Diba, kung gusto kang magplantita dito sa Amerika, kailangan kang bumili ng mga lupa. Ito na nga guys, ito yung talagang gusto kong bilhin dito. Ang mahal na ngayon, $143 na, noon $65 lang yan. O diba, ang laki ng kaibahan. Ngayon, nakauwi na kami, no? Taod-taod lang. And karon, meron tayo ditong tukog, silhig. Kasi tayo. Linisin ko yung tawag nun? Front porch namin, linisin ko lang siya. Naglalaba din ako dito. Linisin ko dahil bukas akin yung protektahan. Lagyan natin ng stain, coat, para hindi siya madumi. Right, Yum? Yum. So labas tayo. Linis. So fast forward tayo guys. Fast forward. Tubig sana yung ilinis ko dito kaso nasayangan ako, ang daming tubig, no? So yun, walis-walis lang tayo para kunin yung mga abog. Dito sa Amerika guys, kailangan talagang protektahan yung mga wood, no? Kasi mahal dito, lalo ngayon, mahal kayo mag-replace. Every 2 years po ko ito ginagawa para naman hindi madaling masira ang ating porch, no? Kasi makikita ninyo, old na talaga siya. So para mahina yung pagtanda ng ating wood, protektahan natin para hindi masyadong maano sa ulan. Kainin sa ulan, o diba, mag-soft. Kung sa Bisaya pa, malata ba? Yun guys, pumasok ako sa loob at pinaglaruan ko sa Tammy, charot. You're just a Lego wiggle, come on. Makes me happy yun. A little wiggle. That's not wiggle, honey. No, don't. You're so cute. You're so... Halahan, why you unplug? Guys, my wife. She's bored out of her head trying to find something to do with her life. She's so bored she's gonna do laundry. That's really scary. She shut off the wrong switch. It's nice to have a filming and keep allowing you. Guys, I'm so bored, guys. I don't know what to do with my life. That's bad. Hi guys, oy. Bitaw, oy, mag-ano lang ko, bitaw. Maglagay ako ng ating naglaba lang ako, no? Labadami labango. Ang ingay ng kapitbahay namin. That's so cool. Hala, umulan doon. Wala dito. Tignan nyo. Walang ulan dito. Wala. Pero umulan dyan. Kita nyo? Hanggang dyan sa fence. Umulan dyan pero wala dito. Ano to? Uy, first time ko to guys.
Umulan dyan, pero wala dito. Tignan nyo. Wala dito. Ano ba to? Kaloka. Hala, walang ulan dito. Labas nga ako, be. Walang ulan dito, look. Pero meron doon. Oh, look, tignan nyo. Look. Wow. Hala, wala dito, guys. Promise. Oh my goodness. Amazing. Amazing. Hello guys, andito tayo sa labas. Nagtingin ako, nagsurvey ako dito sa aking prutas, no? Survey. Come on, Roxy, you pipi. Survey pa ako, no? Kasi, hala dito, bakit parang wala? Bakit parang wala? Ay, mayroon. Prutas ba to? Tika. Ito, oh. Ito, oh. I think ito na yun siya. Bulaklak. Ito na yun. Ay, meron guys, look. Yay! Ito na siya. Ang ating prutas. Tiras po ito guys, may bulak. So that means meron silang prutas tutubo. Oh my God, ngayong taon meron po tayong i-harvest. Kasi merong mga prutas, oh. Look, ang dami. Ang dami. Look. Kasi last year hindi nagbunga. Hindi nagbunga dito. Kasi iwan ko every other year ata itong peras, no. Dito sa amin. Pero look, meron akong nakita. Ito dito meron tayong i-harvest. Diyan. Meron tayong prutas. Look, mayroong mga bunga, oh. Look, andan, oh, saan na, oh, look, oh. Oh, diba? So, yan. Tignan nga natin dito sa kabila. Lumabas ako kasi nagpainit. Dito, bi, kung meron ba? Diyan, bi. Tignan natin. Wala man ako. Ay, meron din. Meron hanggang doon. So, yan. Hi, Misty. Hi, Wawax. Ay, ang bilis tumubo ng aming damo. Kakaputol ko lang nito. Grabe, ang bilis. Ang bilis. Sus. Oh? Ang bilis tumubo. Kakaputol ko lang 3 days ago. Diba? Hi, Wawax. Meron tayong prutas, Rox. Meron tayong peras, Roxy. Meron tayong prutas doon. Yeah. So, meron tayong i-harvest. Hindi ako makapaniwala. Kasi last year talaga, as in, nakakuha lang ako ng mga 20. Pero kung mamunga, ito ang daming bunga. So, yan. At ito siya, ang tawag nito na kahoy is green maple. Yung mga pula na nakikita niyong kahoy is maple din yan. Ang tinatawag po yan na red maple, o diba? Ang green is ito siya. Malaman po ninyo kung maple tree kasi yung dahon ganyan yung forma, no? Ganyan yung forma ng dahon. Saka yun, red maple maganda. Yun. Ang lalaki ng kahoy namin dito. Itong dalawa, malaki po. So yun. And na masaya lang ako guys kasi meron tayong ma-harvest na prutas. Maliit pa nga lang sila. Pero for sure na prutas yun. Pakita ko ulit sa inyo. Kasi for sure peras yun eh. Ito siya. Kung joke ito, hindi na talaga ako. Iwan ko na lang si Batman. Look. Ito siya. For sure peras po ito, no? Ito na yun siya, no? Sa tingin nyo guys. Ito na siya or joke lang to? Diba? Meron dyan. Meron dito. Yun. Meron pa sa ibabaw. So, I think okay na yan. Yun, ito siya parang wala. Kasi siya parang yung baba o lalaki. Parang may iba kasi yung dahon guys. Yung parang may babae at lalaki, no? At saka yung mag-transfer ng, ay ito. Prutas ito. Look yan. Nasyak, masaya lang ako kasi meron pala.
Kasi hindi na kasi ito inisprehan. So which is really good kasi organic. Well, hindi inisprehan ng mga taga-spray. Kasi iwan ko kung bakit ini-stop nila yung pag-i-spray. Kasi yung ibang kapitbahay namin dyan merong mga prutas apple. Ini-sprayhan. Ito, ini-sprayhan dapat ito. Pero, nag-stop sila 4 years ago. Kasi wala nang mag-harvest. So, kami na yung mag-harvest ng prutas namin. Kung ma-harvest namin lahat, you know. Pero, yun. Ang daming prutas doon. Amin dyan. And then, meron pa doon sa kabila, kapitbahay na yan. Hindi na yan sa amin, sa kapitbahay na. So, ito lang sa amin, mga marami doon. At saka itong naglinya dito sa labas ng fence. So, yun. At saka meron, hindi pa ako tapos sa aking garden pala. Tour ko kayo. Yung aking garden, kailangan ko pang dagdagan. Kailangan ko pang magdagdag ng bato. Look, hindi ko pa inano dyan. So, yun lang. You're done? Come on, let's go. Ay, maghinlo pa ako, guys. Mag-start na akong mag-ano. Come on. Come on. At saka meron pala akong tumubo. Nag-start ng magbunga ang ating strawberry. Look. At saka meron tayo dito strawberry. Strawberry. Hindi pa ako nagtanim ng gulay, no? Kasi pichay muna, pichay. Wala mo ng gulay kasi maginaw pa kapag gabi. Maginaw kapag gabi. Tara, pasok. Yun lang, nasyak lang ako sa ating piras. Meron pala tayo.